Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap nyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities. Nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, aninsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay kagawa natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo,
mahal niya. Radyo Pilipinas, radyo publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo publiko, Radyo Pilipinas, radyo publiko, Radyo Pilipinas. Hello. Maupay nga kulo pa aton nga tanan. Ini po ang iyo programa. Ang aton programa nga kababayin-an padayon. Padayon kita din aton programa parahan nga tanan nga mga mamarati. Dinhi Borongan City ngan din bugos nga Eastern Samar ngan Sugadman. Iton nga tanan nga naaabot hini nga aton stasyon DYS RP1 Radyo Publiko. Sana ada kamuhit maupay nga kamutangan niya na habang namamati or nagkikita itong live streaming. Hini nga kababayin-an padayon nga programa. Ini po niyo sangkay, ani bugto, ani all-in-one ni Mrs. Ani sangkay, Adelfa Ardos Rivera and Committee Executive Committee Chairman hiton kababayin-an ng Borongan City Association nga nasiring kababayin-an padayon. Padayon kita kay anin akon mga ugropod nga mga maghusay nga mga empowered ladies, empowered nanay nga mga kababayin-an ng Borongan City. Unahon ta and aton director for livelihood Maria Kel Anak Taloyola han Barangay Punta Maria. Kumusta ka na Raquel kan sugad man hito imo pamilya? Hello ma'am, since aton ka elections this is our second time mga mag-guest din here RP1 nga. So thank you so much ma'am for inviting me. Raquel Loyola from Barangay Punta Maria po. Hello Raquel. Diri na oran ngadto. Ay. So far, ma'am, sobrang mauran yun na. Giurani nga to So, inala, pero kakulo, waray, pero mauran hiya, pero mapaso. Kaya paghirot kita nga, pagdara kita aton mga, igparandong, og saralipod, hit uran, nga hit adlaw. Kay, diri kita maaram, bigla nala na uran, bigla na adlaw. Kay damit nagkakasakit. Pera ka Sundays, nga waray kita dinhihan, Marso, nga dihan, Abril, may data sa ako, nagdungan kami Raquel. Oray kami hinayon nga ni. Nagtima na kami hatan amon topic, kan amon igpapakita, pero nagitawag kami, di makura naklawas, siya daman may inaaban. Yeah, sorry po natin mga sangkay nga nagkikita itong live streaming, nag-aabang itong programa at kababayin-an. Nang sugad man haton mga mamamati ha radyo, yan hala po kami pakabalik daran mga personal circumstances, health, nga ni para sa HR. Ngan define ato na sa nga duduha nga maghusay nga mga empowered nga mga babayi nga mag-sister in hira, sister Rakas. Kadin hira maghusay sirang paanat may kanya-kanya silang katangian. Lain-lain naman kanat istorya. May kanya-kanya silang personality. Unahon taan, elder ko an younger. Bunso. Ang bunso. Unahon ang bunso kasi bunso amon dako. Hayo. Unahon taan aton mahusay nga maestra han Barangay Binuangan High School. Ma'am Ara tuloy. Ma'am Glenda Plana. Hello Ma'am Glenda. Hello po ma'am, thank you pag-invite hamon nga hingahaw. Ako po Glenda Caranzo Dinusuplana from Barangay Siha. Nag-teach po ako Binuangan National High School. Medyo mahagkot ko yan Mataghom ang biyahe nga di kay mauuran. Thank you Ma'am Glenda. Bisan ko nauran, bisan ko medyo delikadong pagbiyahe, nasingan hikala liwat. Nagpadayon kapag kanhi parahan pag-ugupan aton programa ngan pangumustahan aton mga igkasi babayi. Adi naman di ba may dako ini Raquel, adin hiya side hiton mga nanay la or at the same time negosyante damin hiya. Ma'am Glenda diha education maestra. Ana rin usa pa nga babae nga mahusay niya bugto. Hiara Dinoso ibus ko na siling na plana. O siya nga entrepreneur nga very empowered yung entrepreneur yan na. Kaya hira na ka napili nga mga guest yan na medyo naswak hit aton topic. Hello, kumusta ka na Ara? Hello. Good afternoon aton nga tanan. Thank you Ma'am Adelfahan pag-invite.
I think ikatulo ko na yan. Still, kinukulba lagi ha, pero Natural lang. okay la, normal man na Normal na ito. ito kinakulba. Kay kun makaharad lang tao nga wara kulba. Kasi Yes. itong tao nga wara kulba, nagpapanlalapos itong tapang siring pa itong tang-alog. Medyo waray na heart. Tama ba? Yes. Kasi Yes. pag may kulba, may danim kasing-kasing. Pag wala nim kulba, wala nim kasing-kasing. Kaya ano pwede ko kulbaon kung waray kasing-kasing? Yes. O, di ba? Yan na, mag-iristorya kita. Kasi sige yan na, may data, inaatubang crisis. Aton, bugos nga nasyon or bugos nga ni nga kalibutan as a mga housewife kamo dida mga motherhood kaya tapos as a educator as a entrepreneur as a housewife kasi Raquel na bilong inihit category housewife. Oo. Paano niyo paano ka mo nakaka-handle hini paano ka mo nagko-cope hini nga sitwasyon kay sugad hi Ma'am Glenda every kuanit imo sweldo, di ba? Fix ito imo sweldo. Paano nim ina-handle yan? Paano ka nakaka-survive with your family? Pero before you answer, kari ko lang magpasalamat. At iton DYES station din ha Borongan paghatag hini nga aton slot nga medyo nagbagoan schedule wala kami makikita nga mababati niyo kami every third Sunday nga fourth Sunday of the month kasi may sa nga programa mga grupo nga karegliwat magpasamwak itira mga advocacies nga mga karuyag iran nila ito magsusumat ko na nga thank you Hanton mga iyo family nga tinuyangan ka mo nga nibisan ko na oran orog in Herakil kay Harayo nakamotor Glenda na hulis yan na unahan tan akan pakiana wala pira ka minuto it's 3:17 hito niya na ang Abril Abril 26 Yes. 26 harani na mga nagsusweldo sugad ka na Ma'am Glenda asya niya pizza di Pilegro kawarapan nira sweldo. Ma'am Glenda, paano ka nag-handle nga situation niya na kay tinaas an mga pamaliton, tinaas an aton konsumo. Okay. Naguna-huna ako actually, kami, kay syempre, fix man itsuhol, paraliton, naghataas, baligin ko naman, kami nga mag-asawa, nag-istorya kami, kung anit amon mga kinahanglan, ngihin karuyagon la. Anit amon wants, anit ang mga needs as a family. Inuna naman ang pag-istorya, unahatala ni Pritet aton mga needs. For example, like bugas, kailangan may budget kami pero mamintit bugas, gatas, diaper itak anak, tapos gatas, diaper itak baby. Pag may ada, akon solging budget na mga kumasakto hiya, yan, diri nga masakto. Kailangan ng pagsaktohon actually. Kailangan ng pagsaktohon hiya, kay diri nga ng pagsaktohon, magkakamita kami mga magiging deficit amon pagbabudget. So, istorya naman kung paano nang babudgetan amon kwarta para mas makakuan kami, mas makuan naman kung paano namin i-handle yan na sitwasyon na crisis man kita yan na. Tapos, hanuna, papa, mapal kita lechon manok, ganyan. Pag magsasahod ko mapatak lechon manok, or mapatak ija-Jollibee ko hibibi. Yan na, siguro tikang pagbakasyon, wala pa kami mag-Jollibee nga hibibi, nga idadano ko kami, magdadala kami nga di. King ko naman nga, magluluto na lang kami habalay, kasi mas makakalis kami. Kasi amon ko itakasaw nga, dire na kami masyado naguwas good yan na. Waray pa talaga kami nga igwa siguro tikang pagbakasyon. So asya, unahalaanay natin pag-unahunain kung anit aton talaga kinahanglan panahon niya na kaysa naman aton mga karegon. For example, ako, takasawit ya cellphone, nabasag, habang nagana pa diri pit pwede balyuan. Ayo kasi it cellphone once talit hiya. Habang may ada pa nagana, ay laani kita hiton. Tapos panimalay namon, itang pagluluto, kailangan, actually, nakakausal ako ipagtun sa kaadlaw. Kasi rice cooker kasi kami. Tipid kami kuryente. Tikang aga,
kuha na nga rin kulog. So, kailangan mag-istorya at family. Kailangan maging wise. Yes po. Kailangan di rin nakita. Ang tawag ito may term. Ito nga ko ang ka. Ito nga nasa rin na awas la hit imo kamot it kwarta. Kumbaga, Ngiti. may dahi term, unina. Hindi naman tagaghapit. Asyanin kan Ma'am Glenda, kalag-kulig, pinagpa-prioritize ta na yan na iton aton mga wants nga hit needs. Kasi damit diri maaram kung ano ito wants nga hit needs. Ka, din sa nga amon gin trainingan han una, gin permi kamihin gin orient. Dapat unahon ito need kung hit wants. Unina, ipapakyan na tapait nga iba, although may nanim example han wants nga han needs. Medyo hiton iba nga mamarati, sa pareho man lait. Pero diri po, dakit pagkakaibahit. Bibitin natin yan. Diri kan Ma'am Glenda Gupay dek anit maestra. Congratulations ngayon Ma'am Glenda hani mo pag attend hato nga child safeguarding training. I am very proud of you. Wala pagkamali nga ikaw an usa ha nag-attend ngadto. Kay then aton sunod igtatapik ta din hiyan aton gin atindiran. Okay, giupay talagang intentionally nga talagang kinuang ko adto nga direct dumidaan yung grupo para to see to it nga hikamon makaka-stand bangin sumire nga sa sila kay iya sugad hiton hiyala nagdara no actually ikaw ang nagdara ikaw ang nagdara kaya talaga kinuang ko talaga tinuyo nga direct grupo po iyo. Nga di naman kita kan Ma'am Raquel. Ma'am Raquel, hanatin last nga pag program din may ka igin pakita nga nga imo talento pero ni natapait ko kana. Ang kasi ko yun. Ayaw gupay. Naghimo kita din sa nga handicraft, artwork nga indigenous material nga ginhimo dinhi pagbuuha ina na pag-uli niya yan tapos giuupali uni na tao kay medyo pabitin anay kita kay para ito mamarati mas ma-curious sira mid of mid of dahon nga nagkatatadahan iyo libong kanim nanay na paghaharingon. Paghaharingon akong purot ko. Hindi mo diba? Wall art or decoration at panahon. Abangan po niyo, yan na, ipapakita mga oroon nina. 3:22 na, hiton kulop, nagtitikang pala kita. Ano diretsyo na, natungan oras. Raquel, as a housewife, maaram nga, dakit iyo expenses yan na, kay your family. Paano niyo yun nahahandle itong economic crisis yan na? Tinud nila dako agad nga impact nga economic crisis kasi unang-una ang gasolina hinataas. As entrepreneur may manggad gahapon guti nga source iton pangita maliban lahiton trabaho at asawa. Kapag kami nananakada o mamamalit at mga pangangailangan na balay, dati-rati per week, anam gimubuhat is once a month na la kami para makatipid kami hit amon kasi tricycle amon ginagamit na transportations na bayad kami. So bulky na isa ka pagpalit para hiton usa ka bulan nga pagkonsumo. At tama din according to Ma'am Glenda kung ano la mismo ang kinahanglan priority naman bugas habang barato pa nag-stock kami in another one. Diri hoarding ha? Diri hoarding. Hindi naman. I mean, para man ito niyahit for 1 month. Para diri na madubling nga hawit ang pagpalit. Asya na naman gimbuhat. Tapos, regarding it kuryente, electric bill. Kasi para ako, one of the need talaga hit aton pamilya. Dati-rate, itang pag-on hiton, light mga alas 7, alas 8 pala kasi masirom-sirom inoon na naman light sa gawas diri yan na alas 10 pala inoon and then mga alas 4 ino-off na namon para mas cheaper same iton electric fan makakaturog na nga ni may man tinaka-timer na la na off na lang yan automatic so get iton mas cheaper mas mabumaba naman kay paano it electric bill. Kaupay iyo sistema. Sana iton mamarati. Makapurot mga
tips kung paano. So, ganyan iyo, dati weekly, yan na, Oo. monthly nila, kay harayo. Tapos, di ka na nag-4 wheels. Wonderful. Oran niya 4 Wonderful. wheels. Oray, pati palit pala, pag nanghabubo ko net presyo hit gasolina, di rin kaya. Dako ito na nga impact sa pagbabayad kuryente. Yan na, amon kuryente, ginahatag haakon an bill. Oh my God, nasa diri pa nahabubo itang kuryente. Hindi rin talaga kaya kay gipapasui. May Yes. mga bata. Yeah, oo. Oo. Pero ako dani ngadang kaaga, sige it an electric fan. Yan na pag naabat na madali na mag-aagahan ka na taghum na pinaparang ko na. Actually, yes, pagka-day talaga, kapag nasirak na tagat adlaw, di mo talaga mapipigilan, kinahanglan talaga din gumamit. Yes. Yung pagkagabi na medyo maturutag humit time, that's the moment kami medyo nakakalisles. Oo, di ba? Pero yan na warak pa kalisan electric fan kay waray awas anaman gripo. Dapat mapareho kung takay mapaso. Waray naghihinulat ak nga yan na hello calling the attention po. Hantag Borongan District Office, Water District. Please naman po, tubig nga taamon. Nga di dapit di palara. Waray talaga, nagpaalog lak ditan deep well. Sige, kayo man naman akong patalastas pag taga tubig. Thank you, Raquel. Hadto ni imo mga na-share nga imo Yes, po, ma'am. pamamaraan kung paano kita ma-handle yan in nga crisis situation nga aton gin aabat globally. Yes. Hey, Ma'am Ara, nga gihusay. Aroy. Kung may daniyo, yan na, kay Mayo na, may daniya mga headdress, kanan hiton, Flores di Mayo. Yes. Kinita ako gigupay, kung bata pa. May da ko corona. May daniya. So far, Ma'am Ara, kahit nga nga crisis, ano ba ang impact kaimo as a negosyante, as entrepreneur? Anong impact hiningan aton crisis yan na? Dako, ma'am, kay syempre titipid good kita yan na. Kaya gote at customer yan na. True. Tapos yan ay itang binubuhat least travel para makatipid hit gas. Dere sugadhan una ko karuyag na may kadtuon asing kinakadtunam. Yan na diri na anak. Istilane kita habalay habang ataas pa it gas. Tapos habalay naman mangiras lakin nga nanay. Kay nasiring akit pag nakakakita kin abri nga ay ilaw nak isarait. Kay di pag di niyo ginagamit dapat isasara niyo. Ayaw niyo babayae nga abre. Kay para di na may taaton list na hit iban pa kita hit baraydan tahit bill. Asit nga mangiras lakit habalay ma'am. Kay Okay lang asit ito. nga pero ko sinisiring tapos hiya ko yung tipo nga diri ak mahilig magsakay. Yan na kay mahal med gasolina. Tikang habalay ginlalakad ko like kumeda ko harani lang ani laktata na lakay. At the same time nag-exercise pa kita. Nagiging maupay pa aton health. Di pa kita magastos ka ng pamasahe. Makakatipid. O, di ba? Back to basic. Opo. Dapat pa ito nga pinaparang Ginoo dapat tinatanggal itong Yes. saksa. Oo. Dapat impact ito. Nagpakian na akit. At tapos akay di nak makakaupunan ko travel nga naka 4 wheels. may da anong driver. Hindi nila kindi ya. Pwede mait ma'am once a month la. Very like nga permi para makatipid kita yan Oo, talaga. kadibahan una nasa rin kala, makadto kita go na. Kay go, Yes. diri pa mahalan gasolina. Correct. So yan na nag-less na kamuhan travel. Yes po ma'am. Tapos permi na kami habalay. Kung halimbawa una kariyag namin gumawa, kumaon, haguwa. Yan na. More on na habalay nagluluto na lang. Kay ano? Kay para makatipid kami ng gas. Kay sobrang as in talaga diesel ma'am kasi na double pa ang price yan na. Okay. So takay sugahit haamon yan na may mag-graduate nga anak. Mas priority nam itam anak it iya mga baraydan. Yan. So Yes, asya tama. it nga tipid-tipid laan yan ang mga panahon. Pareho na kan Ma'am Glenda sinisinga needs la anay sa Yes. ano once. And imo once nga ti travel ka nga to kay tikita kan volcano diri la anay. Yes. Kung tikadto ka parahan imo ani mo kwarta ba ang inilalaan ikakatunalhan needs sa nimo anak. Congratulations nga ana nimo anak nga naging lister. Naninong duwak Thank you, ma'am. Oo. Proud parents. Oo. Congratulations. Sa ngaran ani anak? Nathaniel
Batiin mo siya. Tinusuduran. Hi anak, congrats sa anak. Salamat nga nagpupursigid kahit yung pag-eskwela nagapod kahit kakurian. I-continue mo lang ito nga sugad permi. Adi lahim mama para haimo. Right, Wow. hello. Cool. Congratulations, Nathaniel Duran. Yes po. Congratulations, Nathaniel Duran. Adin hey mama teary-eyed. O diba? Kuanin hiya. Hababaw ikan ara. Luha. Yun, asa diba, asya nang sinsing nagre-relate it iyo mga tips ito yung gini-istorya pag-handle hini nga aton crisis situation. Kinahanglan priority ta. Yak marmang priority kasi wala ko ipag-priority. Itakan priority yan at pag kinaon sa natabaak. Buyag. Hala na ibuwag. Buyag. Ay sumat. O diba? Yan didit iyo, diba? Ano ta kung taton mahia ano pa natin na era nga dapat bihay mo unta. Kaya, di ba, nasa kita, na less kita itong travel, na less kita itong mga leisures, para di ba't makakoop up kita hini nga, Makakope up ini nga mga crisis. crisis. Ano I pa suggest dapat buhaton? Kung may ada siguro mga business mga guti nga business. Padayon gihapon. I-maintain kung kaya. Kung kaya kuanan matikangan nga haw. Kasi sa tinuod na nila, ginamit mga business yan nga naigo hini nga crisis. Kasi to pa man, most of the people priority is needs. What if yung business name is na basic needs, which is like handicraft. But there are some mga good nga nakakapagbiyahe, nakakapag-travel. Since nangangailangan man gihapon hira, di ba? Hiniray panhatag souvenir. Padayon lang daw. Padayon lang gihapon. Pero less na. Yeah. Oo, less production. Kasi ani mo tag 20 nga product a day nga ibebenta. Yan na siguro na adan lit 10, something like that. Yes. Oo, less na, syempre. Kasi less man ang demand, less limit in production. So dapat may data alternative. Sugid kin Actually, yes. Oo, hanggat kaya. Oo. Para just in case yung isa mong business lumubog, survive pa ang isa. Yes. Dapat magiging para flexible ka in any opportunity para hit another business. Sugid kini Ma'am Glenda, nakikita ko dito sa Facebook. Parang dito yung dapat may nananam or an iyo Yes po. Actually, siya tanak i-suggest no sa nga tips Tanom nga. actually, Pananom tanom. kita, kung may ada kita area nga pwede pagtanuman, pagtanom kita. Actually, yan ang morning, may ada kami ng barangay siya kababayan na association, nagkuan kami, visit nga ho naman garden, may na nakapagkuhin pipira kuan nga tarong, tapos hindi mo naman itawag mga utanan nga tagudti. Pero at least hitod, kung may tatanong kita aton mga panimalay, bisan nga ni pinasupaso, kay nagtanong kami kanina, pinalat ka sa aking gardening soil, kay anam tuna dito, problema ngayon. Diri nga ang panahon ng problema. Ito nga ang gintamnon dito, ang tuna, diri talaga maupay. So, nag-suggest ako sa mga member, pumalit kaming gardening soil, tas kinahaluhan tuna. Hinuan na kapag sabi ha iyo nga ang problem. Competitive nga Kay anaman kasi giuran akala na mauran lang nga panahon. Tas nagsugod na mahira nga sinugan akan mother-in-law nga diri talaga ti dagi pay ituna. Ito nga ang gigagardinan. Naguguro kami kay nga diri hiya na go-grow talaga ng mga tanom. Damo na gintanom na, damo na nang pinalit nga taram nun. Namamatay lahiya. Bisan kung gingkakadto talaga nam. Das na sumakit, pinipisita ko minhiya. Anawon mga okra yan na, mapasiring pala kahali ko. Pero namunga na hiya. So, ibig sabihin, there's something wrong with the soil. Bangin diri saktuhan soil ang iyo gintatanam. May di kasi sinisira Di na nga kami variety. May declassification in soil. So ishitit atan usa nga magiging na topic dire. Usa nga magiging interesting tantiya nga paano tamad identify. Actually, yes, ma'am. Pwede ti aro hin advice. Tama. As a director for livelihood. Yes, Pwede ma'am. tayo ni Oo. dito Para mga agencies nga pwede root makapagsumat. Kasi sayang itong effort, itong time, Yes. money kasi nag-venture liwat ka mo, di ba? Yes, Kuan po. kay parang asya pa set anigin ko kanya na nga maging resilient kita nga crisis. Maging nga ran hitit nga maging wise kung Yes. paano ta ma-handle iniya na. Kay
kumbaga ano ada kita nga tanan hit na natatarap kita, nahagi kita nga. Di kita maaram kun nga dainisan o. So sana mag-pray nila kita nga matapos na. Kadiba nga niyan COVID natapos asya pa hindi matatapos. Yes, correct. Yan na nga diri health ito kumbaga diri health ito affected. O kundi economic crisis. Oo. Di ba Ara? An imo dati travel nga Manila tagpira danay nasa Ma'am Adia ka Manila. Ma'am Adia ka kuan na less na niya. Kaya kinahanglan diri. Pero diri naman liwat masiri nga aada nila kita. Pwede ba kita mag-enjoy nga less iton budget? Yes. So good yan na. Pwede kita mag-enjoy dito. Gipapasui, bit dahit. Dito kita. Instead nga dagat, kaya gipapasuit dagat, dito kita salog usapa. Yes. Diba? Mas Yes. Suggestion. Dito ko na mamaupay, diba? Tapos makikita ta pa dito kung mga nature nga maiba naman. Makikita ta dito ang mga karabaw nga naglulugom, tapos napariyo ka dito unahan. Just di ako. Mas Parang matagpuan. mga alalaan mga bata pakita nga namamariyo. O, di ba? Diri kay ato kita magpipinataghumon dito Ano to mga less, oo. less gastos kumbaga. Mga hotel, there ay lakni pag-isip, may mga hotel. Damo iton, pwede ta pahuwayan. Kaya yan na pala, pananom na kita yung mga kahoy, kaasit makakalindong ha aton. Di ba habay-bay at dagat, pero nakadilagya piret kahoy. Lindong kahoy. Oo, lindong. So, dito Iraya, talaga very fortunate it mga taga-Iraya pa nga to, kay damit kahoy. Yes. Diba? Dito kita pag-outing ka Glenda. Actually, may naman outing. Oh, Yan wow. ang Mitri. Pop da kami. Yes. Nga di kami San Gabriel nagbak. Wow, pop da kami. Oo. Kay kuan la, kumbaga bisan la simple, at least nagkaurusa nga ho kami. Kanina namon meeting, suggest nga nga di kami Simple San lang ang Gabriel. celebration niya. May light bulad, loto. Simple lang. Kamote, saging. Di may kailangan maging bongga. Importante nagkaroon kami. Importante. Sige, pag irestorya ka mo, ano pa? Oo nga ni, as ananay, ano talaga yung nafe-feel yan na ang crisis? Daman naging tinanggal mga activity han unahan diri pa crisis ganyan na. O sanay tang paginikan-gikan ang magpinalit-palitit mga unnecessary sugar. Sige ta atit kabataan na papalitin toys. Nasang agula na anak kay mahal pa man niya nala bumarato na. Isa din nangingita kon may kinahanglan good man nga butang didet ka balay mangingita kon hain tindahan mas barato. Yes, Dinig yes, diba? oo. Siya ito naging bubuhat yan. Tapos sugad yan na, Raquel. Ano ta? An imuhan o naging bibinuhat kaurugan pinalit animo materials. Yan na nakadikan hit organic. Nakadikahit on Yeah. Oo. Actually, natitema ini yan na an aton wall art kasi hindi natong kinahanglan inexpensive items just in case gusto ni Karayag pagpakaupayon o magpakaupay, beautify yes. it imo balay, especially console, di ba? May mga balay manggihapon nagbubutang magtito na dekorasyon ni dit ira, ligid or hit wall. Patok ini nga aton indigenous materials. Speaking of indigenous, alas 3:37 na iton kulop, yun nga Abril 26. Tupat na kaadlaw, matatapos na liwat ini nga bulan, Abril. Mayo na, damo init mga patron, at mga magpapatron, i-invite kami ni Yoyo kamo pag-alam. Mag-aandam na kami, tamon mga silophen. Meron nga yan kay bawal, para kalikasan. Mga anit nga, Kuan na eco bag. Balanti na lang. Balanti na lang no. Adi ka regla po namon i-flex sa iyo po adton amon ginhimo nga indigenous last program. Sunday. Oo. Mid 2 weeks of ago. mid of dahonhan langka. Tuwig or branchhan, limon. Hindi man gindara. May dakot kalan. Oo. Tuwig ito nga karag adto Dry na. Gindara iningan ni Raquel is kuan pahiya, ropa hiya. Oo, ropa talaga Oo, tanan. waray Dini pa- ko may hiya oo. ginhimo nga bukad. Dini ko daw may hiya iging kabit. Adton last naton nga episode. Idi makikita niyo ha amon screen ha wall nga ada naka-flex ang ginhimo nga bukad ni Raquel. Ito man. Ho. Ayun, Ito. yan. Oo, Very tama red iton rose iton hiya made of dried
jackfruit leaves. Oo. Langka. Tapos ang twig, tikang itong diin, nga yan nga pinaka-branch nimo. Itong dried Dried lemon. twig itong lemon. Twig and lemon. Tapos Lemon ito nga dahon-dahon niya, dahon from the langka gihapon. and dried leaf. Sige nga, yada, naka-flex na hirit aton, ano. Diba, igintutdo ko kung paano iginhimo nga dahonhan ko handahonhan langka into form of flower. Ginamitan ta itin materials nga glue gun, kita glue stick kasi ta natin gindukot. Tidak mismohan baso. Ako man, iginpilit ta na main nga dahon. But at that moment, waray ta pa color. Yeah. Ngayon, kareg ko ipakita iyo. Actually, ini nga brand. Kabuhayan tips po ini. Acrylic paint ang ginamit para hin nga black, and then acrylic paint gihapon na naginamitan gold. Actually, acrylic paint, pwede kayo makapalit tidak mismo 5, 7, 8, one set na. Ay, sana mag-sponsor hirata program. para hiton gusto maghimo-hin ko anhin wall art para hitira pa ni Malay. So, it's not necessarily mahal. Pero, makakataghin, Kahusayan. Kumbaga, environment friendly pa hiya. Yes po. Tapos, dire pa hiya mahal. Makikita lang natin dito atin mga libong and mga materials. Correct. Kaya nagsusugad po kami hini para paghatag ha iyo po hin idea kung ano iyo pwede buhaton para maging iyo pag-augment hito niyo pang inabuhi. Tama. Kung may da po niyo mga talent, pwede ka mo makipag-coordinate o lagi itong kababayinan members and mga association members and kababayinan ng Borongan City Association at aton po livelihood board of director Hirakel. Pakipag-coordinate la po kamo hit iyo presidents or officers, pwede kamo umaro in training. Actually, yes po, ma'am, kasi ang plano kunta, mag-set na nga nihintay, magkakamay-ada po, call, iton nga tayo ng kada barangay iton. Karig nira, i-represent, pwede an ira board, director iton livelihood, kada barangay, or any representative from every barangay nga may adat talent, interested to learn and to enhance kunta regarding ito. Magkamay idea, unang ito livelihood, magigibulig-bulig actually, magsaset in officers, and then after ito set of officers, magkakamay schedule kung kasan o man mag-start ito. Recent na siya tira, one of the request nira recent training. Kaso nga lang, for now, kasi crisis man kita, kukulawan ko lang iton may kaya. Kasi mahal mang good materials. Mga barangay nga kaya makapag-kuan. Kahit iton lang reasons nga raw materials para makapag-himo ring keychains or any recent product. Oo, labot lang itong reason. Damo pa dihin talent. Actually, Damo yes. dihin talent. Sigala kami niyo kung ano. Sabi ganun. Hindi kasi mamang mangyayari niyan, may extra o makukuha man. It kada barangay, kung hinit may anit ira talents, and then iton products, kada barangay, kasi may ada man sinisiring na livelihood. That's the moment na kung okay sa kanilang i-share para makapag-absorb it ibang barangay na posible nila i-adapt para maging source of income din. Kasi actually, this is our way to connect with the government. And that's the moment siguro maybe the government, kung maghimo mang kitahin request or maghimo mang kitahin and proposal ay ira, pwede nira pwede nira maging project. Yeah. So, ganiton. For the economic, for the economic, kay, di ba? Improvement. Ma'am Glenda, pananum an iya. Raquel naman, ang mga handicraft or anything yung makikita dit atin libong. Yes. Dit atin libong. So, gadi ha, may da barangay kan Hawaii. Da mo nga to itira pwede himuon. Kay may da mga shells nga to, may da mga kun ano-ano. Pwede kita hini himuin paagi nga maging maging pangita taya na. Yan ang crisis. Madakin nga bulig nga panhimuhin mga something nga pwede paliton. Ay talaga pag binahala para affordable hiya, pangmasa ba? Pangmasang presyo. Mga nanay, mga kababayan member, adi aton ka iyo grupo nga kababayan aton association, kababayan ready to help. Basta la nasaring ayaw la kami ni arohing kwarta. Yes. Kung tip lahin panhimuhin mga everything pwede. Yes. Tapos adi Ma'am Glenda, may na niya tip nga dapat ito aton pagtatanman
bakay may data seedling hin pitchay dito tanom na labisan diin kita alaanay niyo kung suitable iton soil dida nga pwede pagtanman pwede kita umaro himbulig nga diha pagpakiana may data mga opisina hit gobyerno haupas sa di Department of Agriculture pwede mo tira mag-advise, mapakiana lang kita, di ma'am tamkuan, sugit tam sitwasyon, sugit iton. Nakatagyapon tira ata mamin education Siblings, regarding Oo. iton It's your, proper it's your duty. mine. Ano na to? Yeah. Livelihood, ma'am. Livelihood, yeah. Hiara naman, very creative naman hiya. Kung kariyag naman niyo, pakabuhi nga, nag-i-involve, nga pang himu-himuhin mga ano-ano. Oo. Sige. Actually, hanya na nga week, Mag-open may clinic. dako na kaya kanya member. Nga, nagpumubli mahiya paano magkaka-another extra income. Siring yes, kung haiya, interesado ka, tutudduan tayo ikaw, tatrayan tayo ikaw, tatagan tayo ikaw yung materialis, tutudduan kayo ta ikaw paano maghimuhimbukad. Once naging okay na imo gawa, akan it materialis, imo paghimo, papaliton ko. Kada usang anak nga bukad, 5 Wow. pesos. Wow. Parang Diba? anak mabuligan tadaman ni ikaw. Ka-very generous name. Ka-very, nimo, it nga, magtulungin. Diba? That's Ara. Kasi Mapapagod dit ako na. sinishare it iba, so may ada ako hiton ma'am. Oo. Mga iti-training, didiha balay, it interested, pwede po kumadiha balay. Open it up Libre snack. balay. Yes. Nagtitipid ko na tiya. Oo, di ba? Kaya ano nga sulit ng topic, kaya na talaga very timely nga matagantahin advices. Kung diri man dira sharing advice, habang nag-irestorya kita, nakakapurot hirahin mga lessons, idea. Kung paano ta mahahandle ini nga crisis situation. Yan na. Sugad pa man ni Ma'am Glenda, i-priority ta ang needs kaysa wants. Takay ako karaya ko, want ko, nga tuhad hakuan, mga fast food chains nga magkinaon mga fast food center ayaw kumbaga lesson talaanay didilanay kita hiton kinahanglan unahan taan sa kakilo nga bugas kita mag french fries diba Yes. or kundi man para healthy kita gulay kita less and meat tama ba Yes. Oo. Gulay More on anay. vegetables na Tapos damo iton mga prutas didiha aton libong. Asya tala na i-prioritize kung may daman kasi different prutas may da magpari-pariho nga mga nakukuha ta nga nutrients, vitamins, mga suga dito. Mas safe. Oo, safe pa wala hiton Waray chemical. Kilawit talaan No dit aton preservatives. libong. Bangin man may da dito dalandan tapos kinang kareg din pumalit nga tuhan mga tindahan it same hit dalandan orange or something. Didila ni kita native. So, kasi mas barato. Oo. Kalapi. Kato kita kagaguban may mga pili. O, di ba? Santol. Santol. Apple. Kay waray taman apple nga ni. Pag-search kita aton mga prutas nga aton nga pwede maging kaparihas it apple. Although pwede ka ta pumalit. Bisa na isa duha. Sugad hiton. Dire sugad yan una nga. Kukut-kutalanim labog na. We have to kuan yan hit atin mga kuan. Kinahanglan maging wais kita yan na. Tama? Yes. Ma'am Glenda, sige daw, tagi pahirahin more tips kung ano. When we say needs, siya talaga, kinahanglan tayo tiya, pag needs, diri kita mabuhay pag warahit. Pag wants, pwede hiya undong. Ano tama bit Mga term? kapritso lang Kapritso, natin. Mabubuhi kahit, bisan waray hiton. Tama. So, kung ikakalipay la itim, kalipayan la itim, for the sake lang, may ko i-flex. I have Pwede new na la phone, I have iniyan. new, I have Apple. Niya na lang, pag, kasi ini nga crisis, di rin hiya, permanente. May madatong hit panahon nga mag-okay gihapit that situation. Doon na kita mag-adjust. Pero dili ibig sabihin nga pag ma-okay nit kini nga crisis natin, economic crisis nga mamamalit na kita nga tanan nga gusto. Hindi. Correct. Paisa-isa la dama. Hindi nga ngalimutan. Thank you, Ma'am Glenda. Yan din aton mga Viewers. nga ngalimutan. Nandadarakit aton topic. Nasaring mahi Ma'am Ruth Rivera Abonda. Wow, kagusahit mga kabaro. Inspiring stories, padayon ladies. God bless. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am. Tapos si Ma'am Jennifer Golmatico. Hello po sa mga babae sa estasyon ng DYES, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Hello Ma'am Jennifer, kumusta? Thank you po mga hearts nga nagkakaliw pa dida. Bangin may daniyo karayag, i-flex or i-shout out. Sige. Kay medyo ano ka mo, an nga rin ito, mga seryoso yung ora. Sige. Pag flex dani ka mo, i-shout out. Tatanan na Pwede, ma'am? Opo, sige go. Kari ko shout out at akon sister-in-law nga bago lang nga inabot. Thank you so much Ate Beverly pag-updanan akon anak nga ni pagbakasyon di diha Borongan. Actually Ate Beverly Loyola. Hiya po iton Loyola Mapakyaw. Hiya po iton koan namasahe hanakon ana pauli nga din niya Borongan. Wow. Thank you so much Ate Bev. Welcome home. At saka pwede mo additional, ma'am? Sige, go. Congratulations po. Itakon, umangkon nga karaslon. Yan ang May 2, Brian, and Noki. Best wishes po. Ang karasling uman ko ni Raquel. Thank you so much. Kamu, Ma'am Ara. Go. Anot iyo. Shout out na lang natin ng mga presidents. Ang kababainan ng Borongan City. Hain na kamo yan na. Pamati ka mo nga, syempre, padayon mo pagsuporta. Ayan, shout out. Hit akon anak nga tig-graduate. Yeah. Ayun. Kita ko na. Thank you anak nga. Nagpursige ka, na human itnim. Ayan, adila mama permi ma-support. Natalie. Kung ano man iti mo decision, adila mama. Anak karuyagan. Hello, Ma'am Jing. Kumusta ka na, Ma'am Jing? Ang president ng kababayan ng Barangay Takyang. Parang kwanlet hiya, siya nga sa nga figurine is parang sa console decoration na po para maging maupay ang presentation. For the family po, di daw. Sample for the console, how to decorate. Pwede, sample po para pa kung ano maupay nga pag-decorate habang nakapaloob didaan wall art nga rose from dried leaf hand jackfruit langka. Yes. O, diba? Sige, Glenda, ikaw. Shout out na tanin mo mga maghusay ng mga kanay estudyante. Okay, ako naman, isi-shout out ko syempre yan anak asawa nga Geras Gaduhi. Bisa nagpapatay-patay ng motor, nagpadayon kami nga di asawa. Yeah, very supportive husband. Thank you, Patod. Thank you, Papa Joe, Mark. Bisan kun makuha na pagbilang ka di asawa, gindulong mo pa talaga ako nga di. Salamat Very sa supportive. imo. I-shout out ko naman akong mga co-teachers from Binuangan National High School, especially Ma'am Rizalid nga hiyat usually akin nasasakyan ngin alanganan akiyak nasa kay tipakat or tipauli. And also hitak ibang mga katrabong nakapasakay ako kan Sir Darwin, ay pag-usawan ko. Ma'am Joy and Sir Ridi, thank you so much. And hitamon naman principal nga very supportive haamon, very active hitamon principal Ma'am Blenda Lavado. Thank you ma'am. Haimo. Thank you ha iyo nga tanan. Ngan shout out nga din aton mga naging kaupo din aton training at child safeguarding hanihan Yes, April 21 to 23. Thank you Ma'am Brenda Basada han PSWDO thank you so han much. pag-invite. Thank you, ma'am. Thank you for inviting han sa namon nga grupo nga Wave and Women's Against Violence Everywhere for Bogos nga Eastern Samar po iton nga association. Thank you ayun iyugin pa ang bitaamon nga knowledge. Thank you han nga tanan nga iyo suportangan. I'm very happy to say nga iton Wave in mag-a-activar na yan na nga panahon from this month yata or maybe May kay medyo may kupa-schedule nga iba. Ngan shout out nga dakan Joy Rivera han barang hasulat kagawad Joy. Pag-aktibar na didihan imo Wave ngan sugad man han grupuhan mga move. Ano kunit nga move? Kay damit na pakiana haakon kon Moray ba kuno kalalakinan kano puro nala babayi iti mo ginbibino nga grupo. May da po niyo grupo and move. Men oppose violence everywhere. Pagpa-signify la po kamo kung hindi kariyag magpa-organized or mag-member kay kakatuon kamo hit mga move. Kasi kinahanglan daw ha kay diri ako mismo. Kinahanglan daw si repet amon mga mentor nga kun may daw kanan mga babayi
may daliwat ka ng mga lalaki. Kay diri magiging effective ito natin pag-advocatein mga so ganin nga mga prinsipyo kung diri magigsusuporta ang lalaki nga han babayi nga. Kasi kung kita lang nga babae, tapos ang babae permita gino-orient, kisusumatan ira mga katungod, kung anon how about an ira mga asawa, kay di man maaram. So, waray useless lagi hapon. Kaya nagkamay-adahin, pag-organisar, pag-createhan, move. Men oppose violence everywhere. Wow. Pasingatula po kamo ha, mga taga-baronggan yung kareg niyo. Kontakala po niyo to PSWDO, pwede ka mo magpakianakan, Ma'am Brenda Basada. Hiya po itong provincial God Pokal. God. Kasi sensitive kita ito mga gender. Yes. Okay, may data nila 6 minutos. Ug sa mag-alas 4. Kainin po nga kababayinan programa. Ang kababayinan padayon is from 3 to 4 p.m. Ang masunod na programa, ang Eastern Summer Reservist Time. Huwag kayong bibitaw. Daman iyo hibabaroan kung ano itong maging trabaho itong reservist, kung ano ang klase itong reservist. So, ganiton, kung ano kakagusayt kababayinan. Ini po, sige, pwede pa kayo mag-shout out nga din aton mga presidente nga, mga aktibo, didahit aton mga tagsa-tagsa nga barangay. Padayon na po kita. Ang sugad man siya nga kung tutulong nga mga maghusay nga mga ladies, nga mga very empowered ladies. Kung may pa niyo pwede add para hit aton yan na tips and advices for our crisis situation yan na. Sige, padayon. Hinut una. Additional yan. We have 5 minutes. Kada sa iyo may 10 minutes Sige, siya. go, Ma'am Glenda. Go, Ma'am Ara. Okay, shout out nga pala hit akon partner nga bisan ang permak tinutuyangan kun di kain Ayun. Hello, Sir Rocky. Yes, it akon may advice kung diri kailangan kumaduin harayo, istilaan ay kita habalay para makatipid kita hit gas. Ayun. Shout out taday pang presidente nga diri nakakakadi kay harayo hiya waragi para sa Jesus Cristina, Jesus nabubalol access Tiny. Padulong kay Team Jowa. Bisala makausa. Mamahalit para gas. Talaga namimiss ka na namin, di ba? Ayaw kay pa kay next Sunday, hiton Sunday natin nga schedule, ikaw na sige na kay makada kita iyo nga giupayit iyo dida sapa. Dida kita pagbaranding dama. Din kita kan Glenda kon kan Christina. Pwede na mo dito niya. Oo, mao pa nga to ira may paniya cave nga to niya ginsudlan. Very adventurous in here. Oo, pwede. Diri lanay akay maharayo pag tinukad. Anakan mga rayuma. Actually, mabutlaw pa. Sige, may data na pera. 4 minutos. Sige, Raquel. Additional tips, ano nga ba? Well, ganito, isa sa mga reason din, regarding health, ito nagkakasakit. Ano daw may reason siguro kung paano natin labanan? Reason kasi di siguro healthy aton food nga kinakaon. Yes. So, crisis yan na. Try naton eat fruits o kundi makaya more on vegetable, isda, manok, kung ano man ito affordable, mga nutritious man hiya, mas nakaya natin pakusgan taton aton resistensya, mas less kita magkakasakit. Dako nga impact gihapon it aton in crisis yan. Diri kita makakagastos in suga. Yes. So, naman maybe. True. Natulala na lang ako. Ngayon mas maupay kung mag-backyard gardening kita kay talaga sure kita nga wala chemical. Tapos 'di ba, mayroon din iba yung binabatok instead of yung mga over the counter medicine nga pang cough. Why not try iton mga herbal medicine? Ang ganun po. Pero pa-check up lanay. Yeah. Ikaw, Ma'am Glenda, may da pa? Naguna. Ma'am Glenda, giusay yan. Ay, salamat. Nasa nga mapurot ako say talaga. Sige. Bali, di ba yan na, kay gipapaso, ibahilig kita pamalithin halo-halo, mahilig pamalithin milk tea, mahilig, paghimo lang kita ato pa ni Malay. Ako, takbidubat ako niya na napalitakin protas, tapos kinsi-shake ko hiya. Naghimo lang kabalik kayo nasin. Mama, palit kita yung sagahin. Oo, mas daho pa. Mas daho pa mahihimo. Na-share pa niya tan. Na-share ka pa nga iya, kung hindi ka rin pag-sharean, na mas healthy pa kaya kita mismo ang naghimo. Kaysa pinalit kita.
Sure ka nga malinis, ano, di ba? Yes po, kay kita mismo na Sure ka nga waray chemical nga iba Yeah. nga inihalo. Yeah. Di ba maupait mga tips? Sige pa. Sige pa, may natapa 2 minutos. Kaya mo yan, ma'am. Sige, ano pa iyo mahititip? Kumbaga, una, nagpipinay straight ka, di nagpipinay Ay, riban-riban Tinatakbo. Pag Waray hat, laanay. hatok laanay, pag hot oil kita, hatok, maupayit, asyat ang kadaan. Aloe vera. Kinadaan, aloe vera, di ba? Ang kinadaan ang hatok, hanlubi, Hatok, ginaano totoo. nin limon, pero gisulikot kay dek na kayan, paso. Okay, yan na, ako diri na kan una nagpapakuan ang katang treatment hanak buhok. Kaya na waray laanay, nagpapakolor book ay laanay hit yan kay diriya pwede na panahon. Kailangan laanay kung ano talaga kinahanglan habalay. Needs laanay. Yes, po. Opo. Thank you very much. May data na 1 minuto para mag alas 4. Ani nga kareg na namon magpasalamat nga tanan nga namati og nga tanan nga nagkita. Han aton programa nga kababayen padayon. See you on the third Sunday of the month sunod Mayo. Mayo. Oo. Kaya siya ton schedule nga sana ayaw ka mo pagsasawa nga magsuporta hiton asosasyon hiton kababayen nga sugad man hit nga tanan nga programa hit DYES Barongan. Karayag ko lahat iyo magpasalamat nga bisan kun urulpot kami pag-uulpot nam ya ada ka mo. Thank you very much at sana ada kit maupay nga kahimtang habang namamati. Shout out kat akan mga kaurupdan da Dolores Stern Samar. Nga paghirot kita nga tanan. Let's enjoy bisan kun may fiesta. Let's be tipid-tipid and anot nga ran hit mag-bless Mag-wise. kita. Mag-inwise po kita inan yung sangkay nga nasaring bye for now. Adolfo Rivera and kababayan ng Borongan City. See you next Sunday. Mga 3rd Sunday ito May. May. Thank you. Bye-bye. Okay, bye. Thank you so much. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin.